Saan ka nag-content? Saan ka nagkuha? Mumbai ko. Okay na. Kamuting kahoy. Saan mo yung magkaon na kamuting kahoy? Marami ang kamuting kahoy. Ayan. Gusto mo kamuting kahoy? Boy, gusto mo kamuting kahoy? Gusto mo kamuting kahoy? Gusto mo? Gusto mo? Bakit? Hindi naman to. Ay, hindi na nakakain. Nilawakan, may plastic pa naman.
Pwede mo galing. Ng Sandro. Ooh! Natapos din lahat. Come on. Please, when you talk ito, pagkatapos, pinagpay mo yung Sandro. Ah! Tapos ka, what? Come on! Sila, big, sila, sila. Sila, tayo mo yung Sandro. Akala ko Sandro. Ah, kasi baka ang Sandro. Anong sige mo? Otro! Kuya! Nandiyan, dilim na. Uy, na tayo. Hoy! Ingit ka lang!
Tama yan. Viernes. Ay, ligo.